Ayan, grabe mga kalakbay. At nasa overcome po yung fear dito sa Singles ATV Rides Tour and Services. Ay grabe. Uy kuya, maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin dito sa Kalakbay TV. At sa pag-guide po sa akin. Ginervyos ako. Pero na-overcome ko. It's a really wonderful experience talaga. Thank you so much, Single ATV!